So for me, pinili ko yung maganda ito pag-usapan kasi malilinawan din kayo kung bakit ako nag-invest sa FM ETF and ano nga ba yung mga stocks na i-hold ko for a very long time. Out of 34 na stock na hawak ko today, 15 lamang ang i-hold ko na kumpanya. Hello guys, welcome back investors. Ngayong araw, gusto ko lamang i-share sa inyo itong question ni Sir Joey. So sabi niya dito, gusto ko lang po ask sa'yo personally kung ang mga stocks po sa hawak mo ay iyong gagawin pang long term. Or lahat po iyan. Kasi you mentioned na yung FM ETF mo ay per generational wealth na ipapasa mo sa iyong anak. I wonder, doon kasi sa hawak mo, may sinabi ka na yung ibang stocks na hawak mo ay hindi pang long term. At last, sir, may mentorship program po ba kayo? Gusto ko kasi matuto sa pag-invest and also sa pag-business. And I'm willing to pay any amount po. Salamat po kung masagot. So for me, pinili ko ito kasi maganda ito pag-usapan kasi malilinawan din kayo kung bakit ako nag-invest sa FM ETF and ano nga ba yung mga stocks na i-hold ko for a very long time. As long as mamimit niya yung mga criteria na siniset ko sa mga kumpanya. Pagdating naman sa mentorship program, actually marami na rin nagre-request na kung pwede daw i-mentor sila. So Sir Joey, panoorin mo na lang yung video ko na here, no, how to invest in stock market and make money the smart way. Panoorin mo yan lahat ng video na yan and magkakaroon ka ng idea, malawak na idea sa pag-invest dito sa ating merkado. And personally, I don't believe na kailangan ko pang gumawa today ng mentorship kasi lahat naman ng idea ko, lahat naman ng knowledge ko ay nilalagay ko dito sa YouTube channel natin sa pag-i-invest. So kalkalin mo na lang lahat ng video natin dito sa YouTube. Marami kang matututunan sa pag-i-invest dito sa Philippine Stock Exchange. Punta muna natin tong FM ETF na pinablish ko ito 2 years ago. And itong FM ETF, hindi ko ito masyadong ginagalang tinitignan kasi for me ito ay generational wealth na talagang gusto kong ipasa sa aking mga anak. Hindi ko pa dadagdagan ang average ko dito sa FM ETF, so nasa 85.86 pa rin ang aking average price dito sa kumpanyang ito. Bakit? Kasi as long as hindi bumababa sa 85 pesos yung current share price ng FM ETF, hindi ko ito dadagdagan at dadagdagan. Kasi for me, gusto ko ma-take advantage yung pagbagsak ng merkado sa FM ETF natin kasi ito yung tinatawag kong index fund na magbi-mirror ng Philippine Stock Exchange Index natin, no? Kasi kung titignan natin, talagang over the years mini-mirror nito talaga yung galaw ng ating ekonomiya. So kung titignan mo over the long run sa history ng ating Philippine Stock Exchange noong 1986, ito lamang yung presyo niyan. And noong 2022, nasa 7,000 pesos na ito. And today, halos nasa 6,000 plus na lamang yung presyo ng ating index. So nag-invest ako dito sa FM ETF kasi I have excess cash. Hindi ko naman siya gagalawin. Hayaan ko na yung umabot ng 40 to 100 years, no? Yung aking investment na 2 million dito sa FM ETF na to. Now mapunta tayo dito ngayon sa holdings ko today. So far, in terms of my individual stocks na hawak, I have 34 stocks. Ayan, sobrang dami. So very diversify ang aking mga stocks na hawak today. Maganda pag-usapan yung suggestion mo kung ano-ano nga ba yung mga stocks na pwede kong i-long term. Kung bakit ko ito i-long term ng mga kumpanya na mababanggit natin dito. So first, ang average price ko kasi dito sa DMC na nakuha ko ito ay nasa 3.53 pesos per share. So currently, nasa 11 pesos na ito ng time na nire-review natin. So that's around 213% na upside capital gain sa company and another 118% na income galing lamang sa dividendo na nakuha ko dito sa kumpanya. So that's around 332.86% na total return sa company. Now, kung bakit ko ito long term, maliban sa nag-grow itong company. So nandito tayo sa dividend history ng DMC sa Simply Wall Street. Na kung ang kanilang binibigay kasi na dividend per share today ay nasa 72. So 0.72 divide sa average price ko na 3.53 pesos per share. Kung titignan mo, ang aking dividend yield na natanggap
ay nasa 20% sa company ito. So ito yung kagandahan na lagi kong sinasabi sa inyo sa mga kumpanya na maganda magbigay ng dividendo and bumabagsak yung share price. Kasi kung titignan natin katulad nitong DMC, so tandaan nyo itong dividend yield nila nasa 20. So yung rule of 72, 4 years lamang maidodoble na naman ito ang aking pera na ininvest sa kumpanya. Gamit lamang yung dividendo na ibibigay nitong DMC. Now assuming na mabot ng company itong forecast ng analyst ngayong 2024 na nasa 1.16 pesos per share. Now kung titignan natin dito 1.16 divide 3.53, so meron akong dividend yield na nasa 32 or halos 33% galing lamang sa dividendo na ibibigay nitong DMC. The rule of 72 divide 33, so halos 2 years lamang kung ganito yung performance na ibibigay sa akin ng DMC, 2 years lamang madodoble na naman ang aking investment sa kumpanyang ito. So this is the beauty of dividend stock kapag makuha mo ng sobrang bagsak and magaganda ang performance. So ito yung unang company na ilo-long term ko because of this information. Now pangalawang company na ilo-long term ko ay itong DMW. So I know na itong company ay nasa illiquid stock na hindi masyadong pinapansin ng iba. Pero I really like this company kasi yung kanilang profitability. Imagine mo isang real estate company pero ang kanyang profitability and profit margin halos nasa 80%, 76 or 77% na profitability. Ganito kaganda itong kumpanya. So para sa akin, maganda yung performance ng DMW. Hindi ko ito bibitawan. And also, another advantage dito sa company, down pa kasi ang ating merkado pagdating sa real estate sector. No? Kung titignan mo dito, ayan, very very undervalued talaga ang PE ratio ng ating real estate sector today. Kaya meron pang growth potential ang company nito. And another company na ilo-long term ko ay GME7. So ganun din. Sa GME7, kung mapapansin yung aking average price ay nasa 6 pesos din. So, and nasa 22.17% na lang aking capital gains. Pero like DMC, ganito din ang performance na pinapakita din sa akin today. So as long as nagbibigay siya ng dividend sa akin, okay ako dito. And 90% na ng aking income ay nanggaling sa dividendo na binigay ng kumpanyang ito. So in the next coming years, magbigay ulit siya ng dividend, 100% na ng aking income galing sa pagbibigay lamang ng dividendo ng GME7. So again, ulitin natin. For example, so ang worst case scenario, kapag bumalik ang kanilang pagbibigay ng dividendo nung way back pandemic, makakatanggap ako ng dividend na 5% dividend yield sa company. Fix na iyan. Now, assuming na ang kanilang dividend na ibigay ay bumalik sa 1.45 pesos, for example, paparating na yung election, ibalik ulit nila sa 1.45 times 6, divide 6. So nasa 24% na dividend yield ang makakuha ko dito sa GME7. So ganito na naman yan. So rule of 72 divide 24. So 3 years, madodoble na naman ang pera ko sa GME7. So ganun yung tinitignan natin dito sa company ito. So today, ngayong 2024, ang kanyang dividend per share ay nasa 60 centavo. So kung i-divide natin ito, 0.60 divide 6 pesos, which ito yung aking average price, times 100. So that's around 10% na dividend yield sa kumpanyang ito today. As long as nagbibigay ito ng dividend ng GME7, continuous ko pa rin itong i-hold. So ang susunod ay itong GSMI, talagang i-hold ko ito for a very long time kasi talagang kilala kasi yung brand na ito eh. Kahit sino, 'di ba? Kilala itong brand na Ginebra San Miguel. So ang daming mga brand na kilala nito, Red Horse, yung Ginbulag, and many popular na brand ng kumpanya. I really like this company kasi continuous sila nag-explore, continuous nilang ini-improve yung kanilang production line. Hindi lamang yung production line but also yung logistics operations nila ay continuous nilang ini-improve. So, ayun yung pinaka nagustuhan ko dito sa company kaya kung bakit continuous ko itong i-hold na kumpanyang ito. Now, another company na for me na ilo-long term ko ay itong Crown Asia Chemicals Corporation. So the reason kung bakit i-hold ko ito ng matagal kasi in terms of our construction business, we
support this company. So maganda kasi yung product ng kumpanyang ito in terms of their pipes and many more product. Pag sinabi mo Crown Asia, para sa amin, talagang subok na yan. Solid na yan, no? Now, another company na i-hold ko ay itong Asian Terminals, itong ATI. So, simple lamang kung bakit ko ito i-hold, no? Maganda rin siya magbigay ng dividend. Not only that, continuous na nag-i-improve ang kanilang operations. Hindi lamang yon, talagang sa paglago kasi ng ating ekonomiya, hindi maiiwanan itong Asian Terminals kasi pag nagkakaroon ng export-import, talagang unang pagpapasukan ng mga goods ay ang mga port operators. So, nandiyan yung ICT also and itong ATI. And kung titignan mo dito ang performance ng ATI, ang kanilang utang lamang ay nasa 7.5 billion. Ang kanilang cash available, 5.5 billion. And the rest ay maganda na ang performance, no? So maganda talaga yung pinapakita nito. And also over the past 10 years, continuous na nag-grow ang kanilang dividend na binibigay sa kanyang mga shareholders. So why I really like this company ay because of this information. Now, another information na sa tingin ko, i-hold ko ng long term ay itong Converge, no? So today, up na tayo ng 3.72% sa company ito. So ang layo ng ating nito, no? Ang layo ng ating pag-average down dito sa company ito. Para sa akin kasi personally, Converge is a reliable company pagdating sa internet business, no? Kasi ito naman yung lagi kong ginagamit, no? Ito naman yung lagi ginagamit namin dito. Why not invest in Converge? So in short, personal yung aking information kung bakit ako nag-invest sa kumpanya. Now, another company na ilo-long term ko dito ay, syempre ito, San Miguel Food and Beverage. Syempre, makakilala yung product ng kumpanyang ito. And alam nyo naman, pagdating sa mga hotdog, yan, nangungunang brand na yan. And iba pa, marami pang mga brand na hawak nitong San Miguel Food and Beverage. Marami pang hawak itong company na talagang, kumbaga, nakatatak na, nakabaon na sa isipan ng mga Pilipino yung brand ng kumpanyang ito. So, i-hold ko ito for a very long time din kasi I noticed kasi na yung kanilang operations o yung kanilang planta dito sa Cavite, sobrang laki na, grabe yung nilaki ng kanilang planta. So, isang indication niyon na nag-i-improve, malakas ang demand ng kanilang mga product and services na ino-offer. So, for me, isang advantage yun. So, another company na ilo-long term ko ay itong Philippine Stock Exchange natin. So, kung bakit naman ako dito nag-invest, unang-una, syempre, ito ay monopoly pagdating dito sa ating bansa. Siya lang naman ang stock exchange dito sa Pilipinas. Another stock na ilo-long term ko, syempre itong Citicorp, C-REIT. So, itong Citicorp Energy REIT. Well, simple lamang, siya lang naman yung pinakamagandang performance in terms of REIT company aside from A-REIT, and siya yung pinakakaiba, no? Nakafocus ito sa renewable. Now, another company na ilo-long term ko para sa akin ay Soriano, ANS. ANS naman kasi kilala ito sa mga cable and wires. So what I really like dito sa ANS kasi diversified yung kanilang mga pinagkukunan ng revenue. So kung titignan natin yung kanilang information, so yun, majority ng kanilang income nanggagaling sa cable and wire manufacturing here, no? And susundan ito ng holding. Yun. So, nag-invest din kasi ito sa mga equity market sa ating bansa, and another din sa mga brand ng US brand, and also nag-invest din ito sa mga international market. So, what I really like this company, diversify yung mga pinagkukunan ng revenue ng kumpanya. And hindi lang yon, over the years, talagang maganda ito, nagbibigay siya ng dividend. However, volatile yung kanyang dividend. Taas baba. Nakita natin because mayroon siyang hawak kasing equity. So talagang malakas mag-fluctuate ang equity market. And another stock na ilo-long term ko para sa akin ay itong Semirara Mining and Power Corporation, SEC, which is hawak din kasi ito ng DMC, no? Syempre ang disadvantage lang nito kapag bumagsak ang Semirara, yung performance nito, potentially babagsak din yung performance ng DMC kasi majority na ang pinagkukunan ng revenue ng DMC galing din sa Semirara. So what I really like this company naman ay
yung kanyang dividendo na ibinibigay sa kanyang mga shareholders. So, very, very generous ito sa pagbibigay ng dividends sa kanyang mga shareholders. So, ayun. And also, one of the largest producer din ito ng coal, and i-export din nila yung kanilang coal sa iba't ibang panig ng mundo, no? So, yun. Isa ito sa mga nagustuhan ko sa kumpanyang ito. Another stock na ilo-long term ko din ay itong FEU. Well, una-una, ito ay boring stock, no? Walang pumapansin na mga analyst, which is para sa akin, makakatulog ako ng mahimbing kasi hindi nagpa-fluctuate ng sobrang laki yung kanyang share price. And then sa pagdami ng population ng ating bansa and sa pagdami ng nag-aaral sa Pilipinas, talagang magbe-benefits din ang FEU kasi isang prominente din itong kumpanya sa edukasyon dito sa Pilipinas. And kilala din itong FEU, no? And maganda rin ito magbigay ng dividend over the long period of time. And kung titignan mo yung history ng FEU, talagang sa kanilang share price, sobrang ganda na kanilang performance. So ayun, isa ito sa kadahilanan kung bakit ako nag-invest. And bago ko makalimutan, nag-expand din kasi ito internationally. So yun yung mga rason kung bakit ko ilo-long term itong FEU. Now, another stock na ilo-long term ko, simple lamang itong Price Corporation. So, malaki kasi ang market share nito sa Visayas and Mindanao, so sa Waray. So, sa mga taga-Waray, no, kilala nyo naman itong Price Corporation. Majority ng ginagamit natin today na LPG ay Price Corporation pagdating sa Visayas. No? And, massively sila nag-expand dito sa ating bansa, sa Luzon area. And continuous silang kumakain din ng market share. And maganda rin kasi yung performance and maganda rin ang serbisyo ng price. And subok ko na rin ito kasi ito yung ginagamit namin sa bahay and ginagamit din namin ito sa Samar. And also ito rin yung ginagamit namin sa resort na LPG brand. Talagang para sa akin, subok ko na itong Price Corporation. Imagine pupunta pa sila doon, ihahatid dyan, sobrang layo para lamang i-deliver itong gasol na ito LPG. So for me, that's a win-win situation para sa akin. Kaya ako nag-invest sa LPG business na ito. Now, ang last na ilo-long term ko dito ay ang Philippine 7 Corporation, itong 7-Eleven. Isa ito sa pinaka nangungunang convenience store today dito sa ating bansa in terms of stores and continuously nag-expand. And ang kagandahan dito sa company, sa pag-expand nila ng sobrang bilis, bumababa yung utang. Wala nga masyadong utang na ito na kinikater. So that's one thing I really like dito sa company. And also, magbibigay na din sila ng kahit papanong dividendo para sa kanyang mga shareholders, which is very nice kasi dati, during pandemic na sobrang apektado itong company, tinigil nila yan para masustain yung kanilang operations, hindi para magpasikat sa kanyang mga shareholders. Kasi kung mapapasin natin yung ibang company, kahit pangit na ng performance, luging-lugi na, magbibigay pa rin ng dividendo para lang magpasikat sa kanyang mga shareholders. Pero itong 7-Eleven, hindi ganun eh. Kumbaga, inaayos muna nila yung kanyang operations, kumbaga inaayos muna nila yung loob mismo ng kumpanya bago sila magbigay ng dividend sa kanyang mga shareholders, which is I really like the management. And also 7-Eleven, nagkalat itong 7-Eleven, no, sa mga busy na kanto, makikita mo itong 7-Eleven na brand na ito. Kaya for me, continuous na mag-expand itong company and continuous ko nitong i-hold as long as nag-expand, as long as mayroong magandang performance ng company nito. Out of 34 na stock na hawak ko today, 15 lamang ang i-hold ko na kumpanya sa aking portfolio today. Pero, lagi niyong tatandaan na lagi nagbabago ang performance ng mga business na hawak natin today. Kaya lagi dapat muna tayo, tignan muna dapat natin, lagi nating assess kung tama pa ba yung thesis na ginagawa natin. For example, sinabi ko ilo-long term ko itong 7-Eleven. Pero, hindi napasok sa criteria mo ang company. Para sa akin, mas okay na ko siya bitawan kaysa i-hold ko pa ng i-hold, no? So ganun siya. Kung hindi na pasok sa criteria ko, bibitawan ko at bibitawan. Kahit sabihin kong long term ko yan, ilo-long term ko yan, pag hindi na pasok sa criteria ko, ibibitawan at bibitawan ko yan. Ganun din, no? Yung mga hindi ko nabanggit dito na company, minsan kasi nagbabago yung takbo ng ating merkado. So over the long run, titignan din natin kung nagmamaterialize na company yung pwede nating i-long term. So mas maganda pa rin na dapat updated lang tayo sa mga information na hawak natin sa mga kumpanya. So yun lamang ang take ko dito sa mga company na ilo-long term ko.